adventure. For this vlog, i-share ko sa inyo ang aking budget meal. Kasi nagsweldo na at nakapadala na tayo sa ating mga anak sa Pilipinas at sa mami ko. So, I have to take care of myself then. So, namili ako ng konting food stock for the next 2 weeks. Kung sisipagin magluto. So, ito yung aking pinamiling mga isda. Nilinis ko na siya, guys. At tip ko sa inyo, pag naglalagay tayo sa ref, make sure lang na ilagay natin sa mga container para easy to get what we wanted to cook at mabilis lang ang pag-prepare natin sa ating lulutuin. So, ayan na yung aking mga isda. Binibilang ko yung mga isda na kakainin ko sa aking pang-araw-araw na meal dahil nagbabaon kasi ako sa hospital. So, ayan. Ayan yung aking mga isda. So, nilagay ko sila sa mga container para mas organize ang aking paglagay sa aking freezer. Kasi may kanya-kanya kaming area, so I have to utilize my space. So, ayan na yung aking mga fresh isda, ang aking beef, half kilo. And then, meron pa akong shrimp, half kilo din. Alam nyo guys, hindi kasi ako i-stock ng sobra-sobra. Yung consumable lang for the next 2 weeks kasi maganda yung fresh talaga yung nilalagay natin sa ref. So, wag mag-overstocking. Yung supply mo lang for the next 2 weeks at bibili ka ulit ng mga fresh. So, ayan na yung aking mga nakapack na mga isda, shrimp, at saka yung beef. At ito yung aking malinis na bangus. Pag-isipan ko pa kung anong lulutuin ko sa bangus na yan. So, ready na. Ilalagay na natin sa ref. Thank you, Ate Rose, for holding my camera. So, ayan yung aking mga pack. Fish, beef, shrimp. So, ayan yung aking space, guys. Maliit lang siya. So, can you see that? Na empty siya. So, wala na akong supply. So, kaya na malingki ako. So, ilalagay ko siya dyan. Isa-isa. Para organize at malinis talaga yung area. Ang nakaganda kasi pag nilalagay mo sa container, walang blood spill at saka malinis talaga siya at saka organized. So, ayan. Ganyan lang kasimple yung aking food supply na ito-consume ko siya for the next 2 weeks. So, look at that, guys. Thank you, Lord. May laman na rin yung aking space. At saka, easy to get something what you wanted to cook kasi nakapack na siya. So, ayan siya, guys. Yan yung aking space at ito yung space ng kasama ko. Kahit wala siyang ilalagay dyan, bawal maglagay dyan. So, respect. So, dyan lang ako talaga kailangan maglagay ng aking food supply. Advice ko sa lahat, huwag talaga mag-overstock. Talagang kailangan yung consumable lang. Ito yung aking spring roll kung mapag-isip. Hello again, guys. So, kasi late duty ako, nag-prepare ako kanina tanghali. So, ayan yung aking beef, casserole. Niluto ko lang sa kamatis at saka nilagyan ko ng patatas at saka nagprito ako ng 3 pirasong isda. So, this is my budget meal at syempre, mahilig tayo sa kanin. So, sabi ko kanin, guys. Mauubos ko kaya yan. So, ayan. I'll enjoy my dinner. Budget meal. Kain tayo, mga ka-kitchen. So, sarap na sarap ako sa aking niluto na nilaga. Nilagyan ko lang na kamatis yan, guys, at saka patatas. So, at least may sabaw ako. Balance yung aking pagkain. At syempre, yung favorite kong seasoning, nor. Ito yung ating favorite na sausawan. Kain tayo, guys. Thank you, Lord, for my meal. Thank you for the blessing, Lord Jesus. Maraming salamat po sa pagkain ko. So, ayan, guys. Thank you, Lord. At ako'y nabusog. Naubos ko yung aking kanin at may natira pa akong isang isda. Ang sarap-sarap ng aking niluto kanina. So, look at that. Busog na busog sa kitchen. After 5 minutes, I will take my 500 mg vitamin C. Alam niyo naman, guys, hindi naman
100% talaga na nakakakuha tayo ng nutrients sa ating mga kinakain. As a nurse, I advise everyone na mag-take din tayo ng mga food supplements, especially vitamin C. Nakakaano talaga ang vitamin C, nakakatulong, boost our immune system, energy, stamina. Kaya hindi ako nawawalan talaga ng vitamin C. So, busog na busog ako guys. Naubos ko talaga yung aking kanin. Ang aking vitamin C, mas preferred ko yung chewable tablet. Kasi parang paghimagas ko lang siya habang natutunaw siya sa kandila, nalalasap ko talaga yung lasa ng ano niya. Para siya kasi orange flavor kasi ito siya guys. So, ang sarap talaga. So, look at that, antioxidant. Talagang hindi ako nawawalan ng vitamin C. Alam niyo naman, as a nurse and working in the hospital, we have to protect ourselves. Kailangan ng ating immune system is really very high. So, ayan na guys. Nakakain na ako, naka-dinner na ako. So, balik na ako sa unit. Pasyal ko na muna kayo sa aking area. So, as a pediatric nurse, siyempre mga babies yung aking mga inalagaan. Kailangan physically fit and healthy. Diba? So, ayan guys, yung aking unit. Ikot-ikot muna tayo dito kasi busog ako. So, kailangan ipababa muna natin yung kinakain natin. So, ayan si Tweety. Ito guys, mga mga adorable paintings to sa mga room ng mga patients. So, ayan sila. Pinashare ko na kayo sa aking unit. Ang ganda-ganda dito sa pediatric guys. Siyempre, mga babies, diba? So, ayan. Thank you for watching Kitchen Adventure. Ito yung aming working area at mga patients room. At I'm really very happy na everyone is supporting Kitchen Adventure too. Thank you everyone. Keep safe. God bless. Don't forget to like, subscribe. Kitchen Adventure. See you around. Love you. Love you everyone, really. I love you guys. Bye.